So, ayun na nga guys. Alam niyo na ba yung latest chika? Yung trending ngayon. Abigail Han, I love you so much. You're my Ay! Let me see. Francis M. Francis M. Ito may pirma? Yes. Pirma niya? Opo. Oh, ano nakalagay? Natakpan yung Hala, grabe naman. 500K na bili ni The Pinoy. Walang da. Pinoy porn star kay Miss Abigail Rait yung jersey ni Francis Magalona. So, sino nga ba siya? Tara, makipagmarites tayo. 500. Hala, alam niyo na ba yung latest chika ngayon? Meron palang isang anak, si Francis Magalona, kay Miss Abigail Rait. Sino siya? Nagkaanak kami. Buntis ako noon. Siyempre, Nagkaanak. nagkaanak. And that's her. That's her. For 15 years na nahimik ako. Hala, grabe, untold story for 15 years. Ngayon lang lumabas. Grabe naman. So, napaka-interesting. Kaya naman, marites na pasok. Magmaritisan tayo. Ooh. So, ayun na nga guys. Alam niyo na ba yung latest chika? Yung trending ngayon. Na meron palang ibang anak, si Francis M. or Francis Magalona kay Abigail Rait, which is si Gail Francisca. Is on a maximum, not a 45 or 44 Magnum Meditate. So, lumabas pa lang sila sa vlog ngayon ni Pinoy Porn Star. And talaga namang pinagkaguluhan ito and trending na trending kasi nga untold story for 15 years. So, hi guys! Welcome back to my channel. This is Jolly and nandito ako nagbabalik sa channel na to because may naisip akong bagong content na for sure pagkakaabalahan ko and magkakaroon ako ng interest dahil marites tayo. So, ang bago kong content on this channel is yung mga trending topic natin ngayon, especially dito sa ating bansa, sa Pilipinas. So, of course, nabibigay tayo ng kunting opinion para dito. So, I like more on showbiz or it's like politika. So, let's start for today's video. Ngayong araw nga, October 17, 2023, ay may bagong vlog si Pinoy Porn Star kung saan visitor niya sina Abigail Rait at Gail Francisca. Naibenta niya ng 500K yung jersey ni Francis M. Magalona because nagkaroon sila pala ng relasyon before bago namatay si Francis M. At ito yung bunga na anak nila, si Gail Francisca. And ito yung mga pictures and after that pumunta ata sila sa libingan ni Francis M. And then, ayan yung mga proof nila. And also, syempre nakaka-shock kasi this is an untold story and na-shock talaga yung buong bayan. So, this is the jersey. So, of course, lahat naman tayo kilala na si Francis M, 'di ba? May dugong Magalona talaga ang batang ito. Napakaganda. Ang tanong, alam kaya ng mga Magalona siblings yung ganitong pangyayari or ano pa yung masasabi nila regarding dito? So, ayun, abangan na lang natin yung magiging reaction nila. So, yun lang guys for today's video. Sana nakapag-chika kayo, nakapag-marites kayo because of nature. So, ayun na nga, sana lang walang mga negative comments or judgment since ngayon lang naman sila lumabas after how many years, but hindi natin maiiwasan yun sa mga Pinoy kasi ayun din naman, di ba? So, maraming opinion dito, opinion doon. Ang aabangan natin ngayon ay kung ano yung magiging reaction or ano masasabi ng Magalona siblings regarding dito na may half-sisters nila. So, yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe, like, and share for more content like this. So, bye! God bless!